Yung balita, yung post sa kanyang balikat, amen. Hindi pa natin alam kung gaan kabigat yun, pero mabigat po yun, alam ang alam ko. Kasi hindi naman siya pwede. Na tayo ay matubos na magkaroon ng kaganapan at kaligtasan. Amen! Dahil ito ang ating kaligtasan sa mga kapatid. Sabi sa Matthew 24, verse 11 to 13. Sabi, lilitaw ang maraming huwag na propeta at ililigaw nila ang marami. Ang kasama ay lalaganap anupat ng lalamig ang pag-ibig ng marami. Sa verse 13, ngunit ang manatiling tapat ang siyang maliligtas. Amen. Ito yung naramdaman. 100% pong tao ang Panginoon ng time na yan ang sinasabi po niya. Patutunayan po natin yan sa Matthew chapter 4 verse 1 nang nag-fasting po ang Panginoon ng 40 days and 40 nights at nakaramdam po siya ng gutom. So tao po siya hindi siya nagdaramdam siya sa atin. Kung tayo nahilayong na sa paningin niya. Kung tayo, yung mga puso natin, wala ka sa kanya. Napuno na ng mga alok ng mundo sa kabisihan ng mundo. Yun ang alok sa atin. Pero ang Diyos. Pero si Lord naghahanap nang totoong sumasamba sa kanya, totoong nagmamahal sa kanya, totoo na walang kakulwari sa kanya. Ano, kayo ng babae ay laging mag-aaway, binihinyay, laging maglalaban. Ito ay dudulo ng ulo mong iyan. At ang sagong niya ay ikaw ay ikaw ang tutuklaw. Napakasyadong matalinghaga, di ba? Sipin mo yun, napakatalinghaga lang ito ng mundo. Dito pa na. Another stop.